Tumaas rin ang presyo ng mga isda, daing at tuyo sa Camarines Norte at Iloilo City dahil sa kakulangan ng supply bunsod ng masamang lagay ng panahon. Narito ang report. Dahil sa malalakas na alon sa karagatan, apektado nito ang hanap buhay ng mga mangingisda sa lalawigan ng Camarines Norte. Dahil hindi na nakakalaot ang mga mangingisda, limitado na ang supply ng mga isda na itinitinda sa mga public market. Nagresulta ito sa pagtaas ng presyo ng iba't ibang uri ng isda ng halos 30 hanggang 50 pesos bawat kilo. Mas lalong mahal po ngayon kasi malakas ang panahon, malakas ang dagat, walang gaanong nakakalaot. Sa Iloilo City Central Market, tumaas din ang presyo ng daing at tuyong isda. Ang danggit ay mabibili na sa 1,200 pesos kada kilo. Ang tuyong isda gaya ng pisguo ay nasa 480 pesos ang kilo. Ang gumaa at sapap naman, 600 pesos ang kilo. Nasa 1,400 pesos naman ang dried pusit, habang ang dilis ay nasa 600 pesos ang kilo. Kung boneless naman ay 1,200 pesos ang kilo. Ayon sa mga nagtitinda, kakulangan ng supply ng isda ang dahilan sa pagtaas ng presyo. At dahil raw ito sa masamang panahon, lalo na nitong mga nakaraang buwan. Sa mag-amuning New Year, mahal ganyang isda kay bulan buhay panguha tapos mabaskog kag may bagyo. Tiga mahal ganyang isda. Kalabanan sang nagamit nang napadala sa amon mga suppliers sa pong storage na ni. Kung sa Central Market marami ang maaring pagpilian ng customer, sa palengke naman sa bayan ng Leganes, isang stall lang ang nagbebenta ng mga daing at tuyong isda at limitado pa. Subong man lang kung limitasyon, yung muna daw pigado gawang ano. Wala gawa stock. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.